Andito naman tayo sa kabila. Ayun na, kasing kulay na. Andito naman tayo sa itim na kotse. Anong kotse ito? Bios. Toyota Bios. Ha? Oo. Toyota Bios. Full out ba ito ngayon? Saan pa yun? Kaya nagtitimpla ng pintura. Ibubuga dyan sa tama raw. Kung sa may mga gustong bumili ng sakyan, ito tama raw. Ano siya? 800. Cash, 800,000. So, tama raw. Yung Avanza naman, mga gusto nang bumili ng Avanza, 700. 700,000. Dami pang pagpipiliin. Pwedeng hulugan, pwede cash, pwede niyong kontakin si boss. Yan, boss. Mayari. Pingin ka nga, boss. Boss, oh. Parang magusto bumakal ka. Hindi, seryoso. 800. Pwede pang pamilya, pang negosyo. Hindi lang pang pamilya, pang exports pa. Babae. Babae na. Huwag yun, yung pambabae. Malas yun. Malas sa buhay yun. Yan. Ano to? Maganda siya sa loob. Pakita ko sa inyo. Buksan mo nga, boss. Pakita ko sa inyo yung loob nito. Oh. Oh. Hindi yung boss. Yung dun. Kabila, boss. Automatic yan, oh. Bitawan mo. Bitawan mo. Oh. Oh. Yan. Ganda, diba? At automatic pa siya, oh. Tingnan mo. Oh, yan, oh. Wow! Yayamanin. Tak. Oh. Ate, rumasok nga natin. Oh. Tak. Uy. Pumili lang, daming sasakyan. Pwede truck. Saan ito na-disgrasya? Saan na-disgrasya to? Saan na-disgrasya? Ito yung bumaliktad na truck, eh. Dito pinagawa. Dati basag-basag yung mukha nito, eh. Ngayon, okay na, oh. Yun na siya. Pinabos pa. Ha? Pinabos pa. Pinabos pa. Ano, in-pound? In-pound? Ang kalit pa kami. Mira. Oo. Yan. Trabaho ulit tayo. Lihain ko muna ito para mabugahan. Kailan mo bubugan yan? They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything. Everything. When you put it out there and it's pure, it's pure. Can't ask for anything more, anything more. Want to do this for you wholeheartedly.
really be enticed, although it's very nice. In my space I feel most comfortable. Choose what you like, choose your people, choose your time, choose to be vibrant, choose to feel yourself, choose to transcend, choose to be your own friend. Anything more. Want to do this for you wholeheartedly. They will come, they will come, like the sun, like the sun. They will be, they will be everything. Can't really be enticed, although it's very nice. In my space I feel most comfortable. Choose what you like, choose your people, choose your time, choose to be vibrant, choose to feel yourself, choose to transcend, choose to be your own friend. They will come.
like the sun, like the sun. They will be, they will be everything, everything, everything. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. There will be, there will be everything, everything. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be everything, everything. When you put it out there and it's pure, it's pure. Can't ask for anything more, anything more. Want to do this for you wholeheartedly. Ang pinipinturahan na yun yung mugs. Alright. Lupit. Bulugahan na. Yan, before and after tayo. Pakita ko muna sa inyo yung ano na di pa pinipinturahan. Bangas-bangas yan. Magmumukhang bago yan mamaya. Siyempre, tayo magpipintura niyan. Yan. Mga kasama natin, oh. Buhay. Pinipinturahan pa din. Tapos isang puti. Tama raw. Like the
sun, like the sun. There will be, there will be everything, they will come, they will come. Like the sun, like the sun. There will be, there will be everything, everything. When you put it out there and it's pure, it's pure. Can't ask for anything more, anything more. Want to do this for you wholeheartedly. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be everything, everything. Can't really be enticed, although it's very nice. In my space I feel most comfortable. Choose what you like, choose your people, choose your time, choose to be vibrant, choose to feel yourself, choose to transcend, choose to be your own friend. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be
like the sun, like the sun. They will be, they will be. Primer lang muna yan mga ano, mga parang Jason. Primer. Ito ka na. Ito po. Veterano. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything, everything can't really be enticed, although it's very nice. In my space I feel most comfortable. Choose what you like, choose your people, choose your time, choose to be vibrant, choose to feel yourself, choose to transcend, choose to be your own friend. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything, everything, everything. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything, everything. They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything, everything. When you put it out there and it's pure, it's pure.
na. Very bye. Okay na. Ready for pick up na yan. Ano pa to? Ikakarwash pa. Ibabapping muna siya tapos karwash. Ilalabas ng malinis talaga. Kumikinang. Baka may gustong bumili. Relax. Tama raw. Ganda. Ganda niya mga furniture. Lapit magpintura, nagpipintura ng pinto eh. Furniture. May furniture sila eh. Yan ang pintor dun. Yan yung babaerong walang syuta. Oo. Babaero na wala shoot. Oo. Meron ba na? Siya yun, babaerong walang syuta. Bali yung truck na yan, na ano to, na balita yan nung tumumba siya. Bali to yan, oh. Nakita ko sa Facebook yan. Oh. Yan yun. Tapos dito dinala. Dito pinagawa. May mga karga na yung mga tubo. Ngayon, okay na no? Daming dinadala dito ng mga sakyan. Saka kilala to, nasa Pasita Complex ka pa lang. Magtanong ka lang sa mga tricycle driver o sa ano. Magtanong lang kayo kung saan yung DXB King, ituturo kayo dito. Kasi ano to eh, doon kabila car wash. Ito mga mekaniko dyan, mga ano makina, inaayos, aircon, car aircon dyan. Dito naman magpipintura, latero, pinturahan. Yan, nilagyan na namin ng mga dyaryo. Pwede na siyang bugahan. Yan, kukulayan na yung bumper nito. Dito nilalagay yung bumper. Tapos binugahan na rin. Nalaglagan na tayo ng kahon. Yan yung niliha ko kanina. Yung kulay oh. Ba't may mga spot? Ayan. Linis naman. Wala. Dito lang din siya natuto. Kaya ano, kay Painilo.
na pala yung dati dito. Jerry Boy. Bumper. Walang kukurap. Sarap ng amoy. Pampataba yan. Araw. Magkakulay na. Babaping pa yan. Dito yan sa likod ilalagay. Pakita ko sa inyo sa likod. Ganyan na. Sa likod. Nagtimpala ulit ng ano, pampatong na. At pinaparehas dito, dapat maging kakulay niya. Ano? Oo, parehas yan. Goods yan. Sabi naman, ba't ganito to? Turbol yan. Ngayon pa ba sasablay? Tagal nang gumagawa eh. Mas baliktad pa yung bumper. Sino makabalik yung bumper? Di ba may pintura na ano, yung pick pin? Yan o. Pang iprank mo. Iprank mo. Yung mga sakyan na bago. Yung pick pin. Pinturahan mo. Pwedeng punasan din. Yan. Papatungan yan dito.
Pero ano yan, papatuyuin pa yan ngayon. Bukas ibababing, mas kikinang pa yan. Nandito naman tayo sa kabila. Yan na. May primer na lahat. Bukas naman yung lihan nito. Bukas ano na yan. Bukas kulay-kulay na to. Binubugahan yung ano. Mahilo. Ayan po, hapon na. Yan. Yan muna yung mga nagawa namin. At bukas naman tayong magagawa. Yan. Tanchik natin 520. Ito mga pintura yan. Pang pintura ng mga sasakyan. Yung mga gustong bumili na pang pintura ng sasakyan, mayroon dito sa kanila. Hanggang dito na lang muna yung vlog. Tapos bukas papakita ko sa inyo yung finishing yung sakyan na yun. Yung nirepin kanina. Yung pinag-primer ni Kuya. Ayan po. Maraming salamat sa lahat na nanonood, sumusuporta sa mga vlog ko. Na kahit wala tayo sa Pagawa project sa inyo. Lalo sa mga di nag-skip ng padalastas. At sa mga sponsor po, shoutout sa inyo. At sa Team Pagawa, shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan po. Bye-bye. Love you all.